Ngayon ay magluluto tayo ng nilagang baka. Ang una natin gagawin ay papakuluan muna natin ang ating karne. Ayan, once na kumulo, ay babanlawan natin siya. Itatapon po natin ang kanyang pinaglagaan. Ayan. Babanlian lang natin ng mga 3 bisis para mawala po ang kanyang sibo. Lalo na po yung buto-buto. Marami po siyang sibo. Next ay titimplahan kaagad natin ng asin at paminta. At kung mayroon naman kayong available na garlic salt, mas maganda. Pero kung wala naman garlic salt, okay lang po yan. Ayan. Next ay igisa na natin ang ating bawang, sibuyas, tapos ilalagay na natin ang ating karne. Ayan, igigisa lang natin ng maigi para mawala po ang langsa. Ayan. Lagyan natin siya ng mainit na tubig. Ayan po ang magiging sabaw na ating nilagang baka. Ayan, ang ginagawa ko dyan ay pinapalampas ko lang sa karne yung tubig at takpan. Ilaga natin ng 2 oras sa mahinang apoy. Ayan, slow cook lang po. Ayan na po siya. Ayan, pagkatapos po ng pagpapakulo na 2 oras, ayan na po siya. Ayan, malambot na po ang ating karne. Next ay ilalagay na natin ang ating mais. At takpan, ilaga natin ng mga 8 o hanggang 10 minuto. Ayan, malambot na po ang ating mais. Next na ilalagay ay ang ating patatas. Isusunod kaagad natin ang ating carrots at bell pepper. Ayan, lulutuin na natin ng mga 5 minuto. Ayan na po siya. Check lang po natin kung malambot na po ang ating patatas. Ayan, malambot na po. Next na gagawin natin ay titimplahan lang natin ng nor cubes, kunting asin at paminta. Ayan, kahit anong klaseng paminta, durog or buo, okay lang po yan. Ayan. At mas masarap din po kung mayroon kayong patis. Ayan. Last na ilalagay ay ating pichay or repolyo. O kahit anong gusto niyo po, kahit anong klaseng pichay. Ayan. Nagdagdag po ako ng patis kasi medyo matabang po siya. Ayan, naluto na po ang ating nilagang baka. Ayan, kainan na. Thank you for watching.